Paano mag-check ng attendance online gamit ang Google Forms? So bago tayo magpatuloy, pwede kayong mag-subscribe para sa mga susunod na video tutorial, lagi kayong updated. So punta tayo ngayon sa ating browser. So punta tayo sa www.google.com. So para magamit mo ang Google Forms, dapat meron kang Google account. So kung napapansin nyo rito, meron akong ditong profile picture para sa aking Google account. Yung nasa kaliwa niya, pwede nyo i-click itong icon na to para ma-access nyo yung mga Google application. So click nyo yan, punta po tayo sa Google Drive. So dito sa ating Google Drive, gagawin tayo sa bandang kaliwa nitong screen. So may makikita tayong plus sign or new. Click natin ito. Siguro para maumpisa natin ang ating paggagawa ng attendance using Google Forms, simulan natin sa pag-create ng folder. So click natin itong folder. Pangalan natin itong attendance. Halimbawa lang, bahala kayo kung anong gusto nyo ipangalan sa inyong folder. Then click create. So ito yung ating folder ng attendance. I-double click natin ito para mapasok natin yung loob. Mapapansin nyo, siyempre, wala pa tayong nilalagay, blank pa siya. So mag-right click tayo dito sa loob ditong ating attendance at punta tayo sa Google Forms. Click natin ito, doon lang muna tayo sa blank form. So ganito ang itsura ng ating Google Forms. So pwede mo itong lagyan ng pangalan. Ito ang magiging file name ng iyong separate file pagka kinuha mo na yung responses later on. So pwede mong ilagay dyan, for example, grade 10. Section J, Zan. Attendance. Pwede na siguro dito ang attendance. Then, kung ano yung nilagay mo dito makakopya niya. So, pwede na rin siguro ang attendance. No, para hindi na tayo malayo sa ating objective. So, mapapansin nyo, meron na dito nakareding isang portion para sa question. Kung saan maglalagay ka ng question. Ano ba ang mga usual na tinatanong sa attendance? Una, pwede nga student name. Ano ba ang mga gusto mong isupply nung estudyante sa kanyang pangalan? Una, last name. Pwede ganyan. Tapos, first name. Then, middle, initial. So, doon na tayo sa short answer. So, pagka gusto mo na ito explore, may makikita kang marami pang option pagka click natin itong drop down na to. So, doon lang tayo sa short answer para sa ating attendance. So, ano pa ba? Pwedeng, halimbawa, merong silang last number. So, punta tayo sa group of icons na to. Punta tayo sa pinakataas sa taas. Tinatawag nating add question. Yan, halimbawa, meron silang last number. Okay? So, dahil naghahanap tayo ng number, may sinasuggest itong si Google na dapat ang maging sagot lang dyan ay number. So, pwede natin itong baguhin para hindi tayo nakakaon sa number lang. So, ilagay natin text. Okay? Tapos, may mapapansin tayong required dito. Ganun din sa taas. Required. Ibig sabihin, pag inactivate natin dito, hindi makaka-proceed si student sa next question pag hindi niya na-supply yung sa first question. So, ganun din ang gawin natin sa second question para hindi niya may click yung submit later on pag hindi niya na-supplyan pati yung class number. Kung gusto mo makita ang preview o itsura nito, pagka na-send mo na yung link sa
sa mga estudyante, ganito ang kanyang magiging itsura. So, you have the attendance, pangalan ng estudyante, at yung kanyang class number. Okay? Gusto namang lagyan ng konting arte, punta ka dito sa tinatawag nating customized themes. No? Pwede kang maglagay ng image sa header. So, dito na tayo sa nandito na. Huwag naman na tayo pumunta sa upload saka sa photos. Halimbawa, since for education naman ng ating attendance, click natin ito. Then, insert. So, ano itsura niya ulit? Click natin sa preview. So, ganyan na maging itsura niya pag sinay na natin sa bata yung link para sa attendance. Okay? So, sa tabi ng question, meron tayong tinatawag na responses. So, dito natin makikita yung mga sagot ng mga bata. Or kung gusto mo naman siyang i-download na separately using your Microsoft Excel, pwede mo i-click itong create spreadsheet. So, click natin yan. So, mag-create siya ng another tab para sa yung attendance responses. So, ganito ang magiging itsura niya. Online. Pero kung gusto mo na siyang i-save sa computer mo, punta ka lang doon sa file. So, sa file, makikita natin dito yung download. So, pwede na natin siyang i-save sa separate nating Microsoft Excel na application. So, yan, check natin kung mabubuksan natin siya ng separate file. So, ito yung ating attendance responses. So, click natin yan. So, ito na ngayon yung separate file mo na binuksan natin sa Microsoft Excel. Ngayon, kung ready ka nang isend itong link na to sa iyong mga estudyante, punta na tayo dito sa tinatawag nating send. Okay? So, i-click mo to. Usually naman na mas familiar ang mga estudyante sa Facebook. So, gamitin natin yung Facebook. For example, gusto mo siyang ipadala sa specific na tao o sa specific na grupo, click mo lang itong, pwede na to siguro yung send in private message. Halimbawa, isend ko to sa isa ko pang Facebook account. Okay, then, say something daw, attendance. Then, send message. Ngayon, i-check ko sa aking mobile device yung isinend sa aking attendance. Kung mapapansin nyo, meron dito attendance. Okay? So, pipila muna ako ng attendance. Tapos, tignan natin doon sa responses mamaya kung ano ang magiging itsura. So, ito, sa responses natin, meron ng nag-fill out sa ating attendance. So, we have one response, Juan de la Cruz, siya si Boy 45. So, ganun lang ang gagawin para yung pinapunta doon kay Boy o yung sinend kay Boy na link, pwede mo na i-copy paste yun at isend sa ibang, for example, sa isang group, Facebook group or group chat. Again, kung nagustuhan nyo itong aking video tutorial ng paggagawa ng attendance using Google Forms, pwede po kayo mag-subscribe para sa mga susunod na video tutorial updated po kayo.